Hi guys, welcome to my channel, Mama Rie, and today is we're going to cook 30 minutes recipe. This is fork roll and very healthy and very cheap na menu for today. So let's start cooking. Preheat lang po natin itong fry pan, and we don't need cooking oil kasi mayroong taba naman to yung ating pork, so makakaroon siya ng mantika. So habang medyo mainit na siya, nalagay na natin siya isa-isa. Hilera lang po natin siya ng ganyan.
dapat po pag naglalagay tayo is medium or low heat po muna natin kasi didikit po siya katulad ito kasi hindi ko siya na low heat. Okay lang naman siya medyo ipatong natin dito kasi siya.
vegetable, tomato, avocado. Ang ilalagay ko rin po dyan is onion dressing kasi very useful po sa akin ang onion dressing, and I bought this onion dressing sa Costco. Siguro wala pang 500 yen or wala pang 250 pesos to. And 1 liter na po siya. Kaya sa mga taga-Japan, bilhin niyo na po. Talagang nire-recommend ko po itong dressing na to dahil sobrang sarap. Lahat po yung nagagamit ko po dito. So, ayan. Ang ating dinner for today. Dinner is ready. And maraming salamat sa panonood nyo ng aking channel. And kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa channel ko, is please subscribe and leave the comment. And don't forget to thumbs up. And sana po is nagugustuhan nyo ang aking mga niluluto. For today is pork roll. 30 minutes lang po is kaya-kaya na to. May salad pa kayo. Tomato, avocado. Thank you for watching. Bye. See you on